Hello, magandang hapon sa inyo mga kaibigan. Eto muli ako nagbalik para ibahagi na naman yung bagong application na isi-share natin ng libre. Eto po yung makikita po to. Pasensyahan nyo po pala muna yung background ko. Medyo maingay kasi nasa car park ako, may raming dumadaan dito na sasakyan, kaya pagpasensyahan nyo na. So, di bale, magsishare pa rin ako ng paunti-unti. Okay? Pag may dumaan, tatahimik ako. Ganun lang siguro, no? So, ang unang i-share natin, ito yung unang i-share natin is yung monkey. So, para saan nga ba to? Ito yung marami kang ma-meet from other country or from the Philippines or kahit sa anong bansa. Kasi marami namang gumagamit dito eh. Ito yung 10 seconds call ata or 20 seconds call na makikilala mo ang isang foreigner or isang tao na stranger. So, ang gagawin mo lang, i-open mo lang tong monkey. Pagkatapos mong i-open tong monkey, hihingan ka na. Bago ka mag-ano dyan, kailangan mo munang mag-register. Ayan, kita yung mukha ko. Kailangan mo munang mag-register. Kumbaga, pang ano nyo na lang, pang ano lang, confirmation lang. So, ang gagawin mo lang is i-register mo lang yung phone number mo. Hihingan ka ng code dyan, tapos, um, i-send mo sa monkey na application. So, my points, hindi ko pa alam kung paano yung banana niyan. So, ang nagagamit ko pa lang is ito, yung video chatting. So, ito, tatry natin yung chat, kumbaga kung meron. Ayan. So, every tap mo yan, itatap mo lang, maghahanap sila ng compatible sa age mo, sa location mo, or something na pwede. It's either i-accept mo yan or hindi. So, itatry natin pag-accept kung may makikita tayong maganda dito. Kung ayaw mo naman, pwede mo next lang yan. So, kung ikaw, nasa sayo yan. So, ito, pang Iraq. So, ang kagandahan dito, marami kang may meet na friend. Makikita mo mukha nila, makikita mo rin mukha mo. At saka, isi-send, ikaw din magde-decide kung mag-add time ka. So, makikita mo yan dyan. Maghanap tayo ng Pilipinas para maintindihan ito. So, ito from the Philippines. Try natin kung sasagutin. Hello? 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 Ayun. Hello? Ayan. So, yun nga. Miliza. So, ayan. Hindi naman masama. Ayan. Teka lang, parang naghang yung cellphone ko. Ayan. Pag natapos na yon, yung tawag nun, kapag natapos na yung tawag na yung for 10 seconds, yun yung magde-decide ka kung i-extend mo pa ba. So, meron namang timer sa taas. Take note na lang dyan, ha. Hindi ko to video tutorial lahat kasi nga hindi naman na maayos yung signal ko. So, sa mga walang magawa dyan, pwede nyo to panglibangan. Marami kayong malay nyo, makikita nyo ka-forever nyo dito. So, hanggang sa muli, ito na pala yung tawag na to. Ay, ito. Leslie, pero he is 21 from Philippines. Try natin. Ayaw. From the Philippines. Adrian from the Philippines. Ewan ko lang. Hello po. Ito po, part po kayo ng vlog ko. First time po mag-vlog. Ito, may add time dito sa baba. Nag-vlog po ako, mag-add ako ng time yan. Merong follow back.
Meron dun sa kabila, yan. Hindi na ano. Kailangan nyo add time agad para ano, para hindi siya maputol. So, kayo na bahala dyan ha. So, ibibigay ko yung link sa baba kung kung saan siya ma-install, kung saan siya ma-download. Kung hindi nyo makita sa Play Store, click nyo lang yung link sa baba. Don't forget to subscribe also and hit notification bell para updated kayo lagi. Salamat muli sa Zoo TV. Paalam.